Alright, so gagawin na natin yung spell your name challenge by doing easy exercises. So, I'm going to spell out my name at kung ano po yung nakalagay doon, yun yung gagawin natin. For example, K, it's jumping jacks. So, yun po yun. Hanggang sa mabuo mo yung pangalan mo. So, this is very simple exercise para ngayong enhanced quarantine. Para hindi naman tayo masyadong lumobo. Okay? Take note, before doing the exercises, kailangan natin ng warm-up. So, nakapag-warm up na ako. So, hindi na natin siya gagawin. So, sa inyo, bago kayo mag-start ng exercises, mag-warm up kayo para hindi mabigla po yung katawan, no? Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, so, subscribe now. And then, don't forget to hit the notification bell for more videos. Let's go! So, let's start. 30 jumping jacks. Are you ready? Let's go! You can rest at least 10 seconds or the next letter para hindi naman masyado mabigla. Gamit yung puno o puno o kaya stopwatch kayo. Pwede yan. Yan. Para makakaya ka sa kaleta space. Pwede tayo lagay dito. Ayan, so medyo pawis na tayo. Ayan. Next is yung ating surname. Okay? Kenneth S. Sarboda.
squat, pwede mong lower or pwede half lang. Depende dun sa legs mo. Okay? 25, last. 1, 2, 3, 4, Galing ha? Thank you to sa parusan mga teacher ko ng elementary. Sa squat. Sakit ah. Game. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Position. So this is 10 seconds planking. 1, 2, 3, 4, 10 seconds planking. Ulitin natin kasi 20 seconds pala. Galing mo. Nakapingin. Naku. Hirap yun ah. Shoutout sa mga player ko na ginagawa to. So, madali lang pala. Hindi totoo yan. Sobrang dali. 5. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Basic. Eto na nga. Letter O. 30 push-ups. Kung hindi ko ito kakayanin. Oh, wala akong pakialam. Pwede na ano? Oh, hindi pa eh. Ang mabuti pa, simulan na natin.
30 dun. Advance ako mag-isip. Pero naman 20 na lang. 26. 27. 28. 29. 30. Five, six, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Last. Go. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wala na. Yun lang yun. Basic naman. Magkalimutan kami naman tubig para mapalitan yung pawis. Okay. So, ayun na nga. Nakakapagod pala. Kung nag-isip ka ng kalokohan, isip mo mabuti. Ang hirap. Oh? Tanggal ngipin ko lata. Pero kaya. So, challenge ko yung sarili ko na matapos yung lockdown na mag-iisip ako ng mga ibang i-spell out para magawa yung exercise. For example, pwede yung ating mga hobbies. Huwag yung birthday kasi mahaba eh. Pag in-spell out mo yung numbers, mahaba. Siguro hobbies, tapos favorite food. Ano pa ba? Basta kayo mag-isip kung ano yung pwede nyong gawin na i-spell. Yung pangalan ng asawa nyo. Yan, pwede yan. Lovely. 2 O yun, 60 push-ups. So, huwag na muna yung sa asawa ko. Siguro pagka mga ano na yun, day 10, yung mga ganyan. For the meantime, dun muna sa mga basic. Tulad nga sa akin, may isang letter O. So, nahirapan ako. May letter O, 30 push-ups. Ano lang dahil yan? Napos ko yun. Diba? So, tingnan natin yung day 2 kung anong gagawin natin bukas. So, ulit, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, so, hit the button. Ayan. Click nyo lang, then hit the notification bell for more videos. So, thank you so much. Keep safe everyone. Stay at home. Thank you.